Wapen Kabalen, nandito po tayo sa barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga. Meron po siyang bagong barangay clinic, no, Kap? Yes, health center. Health center po. At ang Akay ni Sol Party List po kasama si Rex RJ Laksamana. Tayo po ay magdo-donate ng isang wheelchair, isang saklay at isang tungkod po sa barangay health center ni Kap Federico Patawaran dito sa barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga. Ito po si Kapitan. Kapitan, kumusta po? Mabuti po, Sial. Ganun din po sa Akay ni Party List. Maraming salamat po sa inyong mga bigyan na naman ito. Malaking tulong sa aking kababarangay na lalong-lalo na dadalhin dito sa health center. Mag-stay po dito. Ganun din po kay Parigo, Wapen Kabalen, Consul Jojo, kay Paring Rex. Sana tuloy-tuloy po ang pagtulong nila sa amin. Sana po tuloy-tuloy ang pagtulong natin sa kanila. Maraming salamat po. So maraming salamat, Kap. At ito po, dalhin po natin sa bagong health center ni Kapitan Federico Patawaran. Samahan niyo po kami para makita po natin ang kanyang bagong health center, barangay health center. Tara, Kap! Hello po, Pasibayo. Dali po din tungkod yun ang pong wheelchair. Yan. Opya. Ako yung rin ba niya eh. Balay kompleto. Yan, pag emergency, ito lang nga gamit wheelchair. Kamusta po, ma'am? Pwede po, makakapag-obra. Dito si ate, oh. Kalatining at tiyan mo. Mabungtot. Kalatining at tiyan mo. Kailan yung months ni? 7. 7? Wala mo. Wow. Ating kami kayo na duwa, 16 years old and 18 years old. Ilan taon ka na kasi? 18. 18. Wala mong kayong itsura. Wala 15 years old ka pa. Medyo mabaga yung